dab with it. Hit the phone, now stab with it. Nay, nay, then you stop, then you hit that Molly Bob with it. Lean with it, dab with it. Hit the phone, now stab with it. Nay, nay, then you stop, then you hit that Molly Bob with it. Lean with it, dab. Santo Spirito. To! Dos dira! Uy! Saan? Yun sa maton mo kong sawa. Yung sa mga na akong asawa dahil. Kumuha man tong gitatan. Ah, kita ang expedition. Kita na ako. Ayaw. Nga naman, yun sa maton mo kong sawa ha. Nakakita ka, nakakita sa Gomor, timanihan. Nga naman, gitatan. Grahon lang tanig. Oh, ako. Gusto ko kita na kong armas. Pagkakas! Ay sa, bawon sa nako. Patay juga ano yun. Wala man di kay armas sa mahawa ka. Ingon-ingon kag na ha. Sara ay. Ba't yun? Huwag nakakita. Isa, uy. Kito. Salam na ni mo. Ayaw, idulit mo. Ano day? Ano day? Asan man itong armas? Wala din ko na. Patyon di ka ba? Pistol eh. Pistol eh, nanay. Pinauso sa akin makipaglaro. Lahat na makakaya ko ibibigay sa'yo. Gusto ko palagi nandyan na. Ibang iba ka. Gusto ka makita at makasama. Gusto ka lapitan.